Oh, yun ay, malaki, malaki. Malaki. Oh, malaki oh. Ala, laki oh. Oh. Ang lapad oh. Ay, grabe. Dito na katoy. Ang dami na pala kuya no. Ang lapad oh. Maganda pati ng size oh. Ay, grabe. Ayan, di ba tayo? Grabe, ang lalapad oh. Tilapia. Oh. Good morning mga katoy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin mga katoy. Bali, re-rest back ulit kami mga katoy. Kasama ko ngayon si Kachoy Jello. Yun, shoutout sa'yo Kachoy Jello. So bali pupunta kami doon sa may ulit. Sa may barangay Buhayang Bato. So yun mga katoy. Bali magpapasalamat tayo sa mga sumuporta sa natin, sa mga bago nating upload. Lalo na doon mga katoy, medyo malaki-laki na naman yung views natin doon. Maraming salamat sa inyo mga katoy, lalo na sa mga silent viewer. At siyempre sa mga solid kachoy natin. At sa mga bago natin subscribers. Yun, thank you sa inyo mga katoy. Ayan, nandiyan na mga katoy yung bangka. Tara. Excited yung labanan. Ayan mga katoy, yung daan dito papunta dun sa spot natin. Excited na si Kachoy Jello ha. Pre, mukhang makakamamaw ka pre. Wow. Bali ang aga yan mga katoy, si Kachoy Jello. Ang usapan namin 5:30. Alas 5 pa lang nasa bahay na. Ay magalaw yung video natin. Sorry mga katoy, sana all naka GoPro. Kailan kaya tayo makaka GoPro pre? Hala, ano nangyari yan pre? Muntik mabitay. Ayo. Yan, dyan na lang. Sayang ba, Texas pa naman. Yun, nakaisang rescue na kaagad si Kachoy Jello. Mukhang magandang pangitain niya, Kachoy. Bali dito kasi mga katoy, maraming panabong dito. Yan, dito yung spot natin mga katoy. Hello po. Good morning po. Good morning, bossing. Makipamiwas po. O yun, nandyan mga katoy oh. Paboritong fishing spot ni Kachoy. Yun mga katoy, dito na tayo sa fishing spot natin. Yun, sit up muna kami mga katoy. Ay, ang ganda ng pamiwas mo ngayon Pamiwas ko mga katoy no? Sa surplus to sa rig to 350 lang. Ayun mga katoy, stop na tayo mga katoy. Bago tayo matusta dito, makarami na tayo. Mainit dito mga katoy. Sabit na lang yan mga katoy kasi gumawa na ako agad. Dalawa ulit yung hook natin gagamitin natin. Ganun ulit yung setup natin mga katoy, bali 1 metro, 2 dangkal ulit. Yun. Ganyan lang. At siyempre shoutout out sa mga Ayang Bato anglers. Yun. Huwag mong sasabit yun sayang yung floater ko. Lagyan natin ito mga katoy. Sabit-sabit na lang ito mga katoy kasi naka naman tayo, may mga extra na tayong pang ilalim. So di tayo nakadala ng fish. Parang excited. Dito yung pamiwas namin mga katoy. Naka bid in with sa tilapia. So ganoon lang talaga mga katoy, tsaga lang talaga. A few moments later. Mga katoy, kasama si Kabiwas TV Surprise daw, surprise. Kachat ko to kagabi mga katoy, akala ko di pupunta Oh yun. Surprise. Oh yun. Pa-introin mo natin mga katoy, medyo malabo pati against the sun kasi. Ayan, umpisa na yung mga adik sa pamimiwas. Ayan si Kabiwas mga katoy. Pa-support naman mga katoy. Yun, shoutout sa family Atsuela. Si Buhay Probinsya yun, shoutout. A few moments later. Mga katoy, nakadali na siya, pangalawa. Sana all. Mukhang di tayo mapaya mga katoy sa nakakalata na ako, parang ikaw wala nakakakuha. Nasa gilid pag nagkibita na talaga, isang pamiwas na lang gagamitin natin. So nakadalawa na mga si Kachoy Raymond.
Shoutout kay Kabiwas. Yun, shoutout nga pala kay Kabiwas. Yan o, shoutout sa NC Anglers Group. Group natin sa NC Anglers yun. Sana, mapasyal na rin kayo dito. Makabayabas tayo dito ng mga tilapia. Yun. Ayan na, nilubog na. Nilubog na. Naku, binitawan. Ayan na, sinabit na. Sinabit na. Ay, yoy, sinabit na nga. Biya. Nadali yung biya. Oh, pwede na yun, akin na. Eh mga tayo, YouTube, pasensya na, di na maano to ha. Di na lumalaki to. Yan ang pinaka-good size niya, no? Oo. Isang subuan din to eh. Mga ka-choy, shot tayo na kape. Yan o. Nagkape na kami sa... Ang aga nga nagkape ni Kachijelo. Kala ko sinong kumatok dun sa... Usapan kasi namin 5:30. Kaya pala dito, no? Hindi, ngayon lang yan. Nakakaraan sa'yo, wala? Oh, wala. Walang biyak na nakaraan sa akin. Mababaw na kasi ito. Bumabaw. Yan pala yan. Ano? Pag bumabaw, mabiyak. Sige. Atay, oh. Nakakabiwas, oh. Meron ako. Oh. Good size lang, urbi. Oh. Ayos, Di ba? Oh. Ayos. Ganda Oh. talaga ng spot ni Kachoy, oh. Buti na lang, naaya tayo dito ni... Idol. Oh, sisimula na. Lapad oh, mga kabiwas oh. Dati nakakadalaw na rin tayo. Nasa gilid lang. Okay, okay. Yan mga katoy, nakadali na tayo. Wow! Okay, tira tayo ulit. Yun. Pagos-agos lang mga katoy. Yan lang mga katoy. Kachujelo, okay ka lang Kachujelo. Uy, yun na naman oh. Oh, pre oh. Oh, yun oh, malaki ay malaki. Malaki. Oh, malaki oh. Ala, laki oh. Oh. Ang lapad oh. Ito na, dali ni Kachoy. Ay, grabe. Dito na Kachujelo. Swerte naman. Ang laki nga oh. Wow, ay sticker. Kachujelo, dito ka na. Agis mo dun oh. Sa malayo. Idol Kachoy, sana all. Nakuha na pa sana. Walang ano yan mga toy. Edit-edit ha. Yan, dito na kayo ulit mga toy. Maaga pa, pwede pa kayo maano. Siguro ano pa lang yan. Mga ka-MC Anglers natin, habol. Oh. Mga ano pa lang to, siguro. O 15 minutes pa lang tayo namimiwas ano. Oo. Oh, yun mga toy. Anong spot mo ito Kachoy? Ayos. Yan mga toy oh. Yun. Yun. Kailangan talaga pagos-agos lang. Yung isang pamiwas mga toy, kung talagang sobrang sipag talaga, iagis mo rin doon. Ayan na! Yan na! Yan na! Siya na yan! Oh, ay! Huli! Huli pre! Huli yung pitik mo, saltik. Sayang no? Tagal pa namang hinatak-hatak. Ang layo kasi nung ano, nakalaylay mo. Oo, nakalaylay. Ganyan nga rin ako minsan. Nakakalimutan ko yung nakarelease na nakarelease. Nakalaylay eh. Sayang makabulat. Yung blue isa. Nakadali, ang laki. Baka wala pa yan, ay! Oh, good size. Dahil natin. Yan na naman, oh! Ando na kasi si ano, kasi friends Pabarlan mga tayo. Pupunta ata dito, naghihintay lang ng pain. Sabi ko nga dito, meron oh. Dito na lang kuya, meron! Mainit nga lang dito, ano? Ang haba oh. Si Kachoy Jelo. Maraming salamat Kachoy Jelo. At nga pala sa mga tropa dyan sa Cavite. Ayun mga kati, nakadali rin si Kachoy Angelo oh. Kunin natin yan pre, sayang to. Akan. Kunin natin to, sayang. Ayun, ang laki niya no. Shoutout nga pala kay Kachoy Jelo Tope oh. Kachoy Tope, ito na naman. Haha. Ayos. Yung mga tayo, nakadali ulit si Kachoy Jelo. Pla-playan pre. Ay, kanduli ulit. Kanduli ulit pre. Ayos oh. Oh, second catch Kachoy Jelo. Mamaw. Kunin natin ulit ito mga toy. Ayun mga toy, update tayo sa huli namin mga toy. Ay, ang dami na. Wow. Mga toy, ito rin sa akin mga toy.
Grabe, dami. Yun oh. Yun, dalawa kami ni Kachoy ano. Ni Kachoy Angelo mga toy. Oh, yun. Yun oh, dami. Nakalima na kaming tilapia tapos yung iba kanduli. Ayun, kasama ko si Kachoy Jello. Yun. Tsaka si Kabiwas TV mga toy, pa-support naman sa tropa natin. Oh, kabayan ko rin to. Uy, pinulo. So pasensya na kayo mga toy, hindi namin nabibidyo yung iba. Kasi may yun nga, may nagkakaraog dito sa likod. Ang lakas pati kanina, buti nga yun, baka tulog na siguro sila. Mga lasing na siguro. Makaka-copyright kasi tayo mga toy, pagka ano. Sayang yung video natin. Hirap maglinis ang copyright. Oo, yun ang iniiwasan natin. Shoutout nga pala kay Sir Prince Pabarlan mga toy, andun sa kabila oh. Tapat lang. Yan o, ayaw tumuloy dito mga toy kasi ano nga, mahirap tong spot dito. Mainit. Yun, shoutout sa mga Guadalupe anglers. Ang dami nila dun mga toy oh. 1 hour later. Yun, lipat kami mga toy. A few moments later. Ang laki mga toy, di maangat, di kabiwas. Dito kayo mga toy sa ano, lumipat sa may barangay hall sa tapat. Ang laki. Ang laki pa naman oh. Ayos na mga katoy. Ay, mga views. Ay, good size na yun. Ano ka? Ang laki. Ang laki oh. Ay, buto. Okay na rin, no? Allah. Ang lapad pati no. So, nagdagdagan na yung Ayun, doon yung panghiwas natin mga toy, yung isa. yan ang kapit na. Tapos yung isa andito. Marathon pacing na naman gagawin natin ito. Pagka kinibit yung isa, takbo na naman siya. Uy! Andito mga toy. Swerte ni Kabiwas mga toy. Lumipat kasi mga toy kasi doon nag-aano sila doon, nagbibidyo okay. Hindi ko nga nabidyoan yung mga ibang huli ko mga toy, pero nakarami na rin ako. Andyan yung mga taga Mandaluyong anglers mga toy sa gilid oh. Yung mga toy oh, dami na nating huli mga toy oh. Ay, may good size pang isa. May finger, oh. Ayan, oh. Laki. Laki tong isa ko. Giant na isa na yan. Dalawa naman kami ni Kachoy ano dyan. Ni ano, yung Angelo. Nasaan na kaya yung kasama ko? Nandun na, sa dulo. Peso na naman si Kabiwas mga tayo. Ayos oh, yehey. Ay, lo, kinakagat din ako. Kinakagat. Ang laki mga tayo. Napakalayo ng spot namin mga tayo. Ang laki oh. Oh. Ang laki. Ang laki mga tayo. Nadali ni Kabiwas TV. Ginagawa mo. Ay, ang laki. Pla-pla. Paano mo yan? Ala ka. Baka makawala. Ayusin mo na. Akin na, videoin ko. Akin na. Nakadali na naman mga katayo. Ay, ang layo. Malaki. Ayusin mo. Akin na. Ang laki. Sus, akin na. Videoin natin. Sit up na to. Game. Ayun. Grabe, ang laki. Ay, sorry. Sorry mga Kabiwas. Natakpan ko ata yung video. Ayan, okay po. Yung kakapagangat ng ano. Ang laki oh. Kaya mga katoy, face on na naman tayo. Face on! Uy, laki. Yun! Kakatawa itong spot natin. Ang lalim nga lang. Oo. Madami, no? Yan oh. Punta na kayo dito. Yun si Anglers. Sabi si Kuya, oh, ang laki. Kuya, ang laki, baka mano. Ang laki, oy, naku, ang lapad. Yan si Kuya, mga katoy, oh. Ang galing. Mandaluyong anglers kaya, di ba? Oh, yan, mga Mandaluyong anglers. Ang laki, oh. Ano pangalan doon kaya yung presidente? Ano, kung kabilani. Ah, di member niya sila Aro Vlog, no? Paano magpa-member doon kaya? Si GC lang. Anong pangalan? Basta Mandaluyong Anglers Club. Ah, okay. Sige, Kuya. Ayan mga katoy, si Kuya Bobby San Miguel mga katoy. Member siya ng Mandaluyong Anglers. So ngayon, ano tayo? Ang dami. Iniimbitahan ako mga katoy na ano, na sumali sa ano nila. Oh, ang laki oh. Papakita sa atin yung ang dami na pala kuya, no? Lapad oh. Maganda pati ng size oh.
Ay, grabe. Uy. Ayan. May message lang kuya doon sa ano, Mandalo yung Anglers. Search mo lang yun. Ayan, salamat kuya. Mag-ano kayo na kung gusto nyo magpa-member, i-type nyo lang yung pangalan nyo at atin. Okay. Sige kuya Bobby. Okay, salamat. Ayan. Nakakamit natin yung si Kuya Bobby ng ano, Mandalo yung Anglers. Kilala nyo yun? Apa? Ryan. Ay, di pa masyadong ano. Iwan ka nila eh. Nandun eh. Ayun nga yun, si Aro Vlog. Oh, may bata, oo. Ayun mga katoy. Namit natin si Kuya Bobby. Sige kuya. Mandalo yung Anglers pala yun mga katoy. Mandalo yung Anglers, Kuya Bobby. Mandalo yung Anglers. Oo. Nangingimbita nga sa ano eh, sa GC nila. Ay sa, ano nila? Facebook. Ayun, ganun na. Ganito lang mga katoy yung, ay, yung setup dito mga katoy. Oh. Malalim lang. Okay, si Gabiwas. Nakarami na rin si Gabiwas oh. Pag ganito lang si Kabiwas mo rin, ang dami. Ayan, balik, grabe. Oh. Yun lang, agos lang. Bali, lumipat kasi kami dito mga kasi doon, may nagbibideo, okay, makaka-copyright tayo. Yun na naman. Ay, mas malaki yan, kuya. Ay, ang laki oh. Mas malaki. Ang galing naman ni Kuya Bobby. Grabe, ang laki oh. Na-videoan natin mga tay. Panalo kuya. Sige kuya, ang galing. Na-videoan ko pati. Grabe si Kuya Bobby mga tay. Ang lupit tong spot na to. Bali ano pa lang to, mga 10 AM or quarter to 10. Kasi doon mga tay, maaga kami doon. Bali lumipat nga kami. Punta kami dito sa may ano, harapan ng barangay hall sa cover court, yun na. Yan. Ganda, update lang tayo mga kasi dito. Dali na naman si Kabiwas oh. Ay, mas malaki yan. Lumili. Grabe, ang laki. Asa yung video? Ang liit ng ano, grabe, ang lapad oh. Sus, Marayusip. So yun mga toy, pagpasensya nyo na mga toy yung ano, nagawa naming ano, video. Bali, parang update lang nangyari mga toy. Parang update lang nangyari. So siguro 5 minutes na lang. So uwi na rin kami mga toy. Kasi Kachiri Mons, maya pa raw mga ano, ingat. Uwi ka na o mamaya ka pa? Maya pa tayo. Maya. Kunin ko muna yung cooler ka bago umuwi. Ayan. So ayan, kasama natin dyan si Tigilo. Ayan, nagpapahingan. Saka sila Kuya Bobby andun, iiwanan natin muna sila. Mamaya pa daw sila dito. So ay, kinakagat na. Bali, hintayin ko lang tumatay matapos ng ano, itong isang bulati ka matoy. Pero uwi kami matoy. Maraming salamat. Pasensya na nyo naman kayo yung video namin. Thank you. Pasensya na po. Bye bye. Matoy, yung update natin sa huli natin matoy oh. Good size tayo mga toy oh. Karami rin tayong tilapia. Oh, may kanduli rin. Si Kabiwas nakarami din mga toy ito sa kanya oh. Sige, Kachoy Raymond. Oh, ay nanda, sorry. Ay, ang laki pala nung isa. Oh, napupunoon lang. Bang, galing talaga. Konti na lang. Yan, tsaka sila Kuya, ano, nakakahuli pa rin sila dun oh. Sila Kuya Bobby oh, mga Mandalo yung Anglers. So yun, uwi na tayo mga toy. Thank you.